welcome back to our YouTube channel. So today mag-unbox tayo ng fidget toy. So nabili ko siya, 789 lang, tsaka 30 pieces na siya, tsaka parang sulit sa kanya kasi 30 pieces na yun. So iguntingin muna natin. So guys, yung part 2 sa akin na yan kasi di pa na-order yung saka. Na-order na pero di pa siya dumarating. Oh, yun. Kaya Ate Jexy kasi dumating na yan sa kanya. So yeah. Okay. So ito siya guys. So naka-bubble wrap pa siya guys. Kaya Pwede yung okay. Kaya yun, may puppet ako nakita. So buksan na natin siya guys. At saka mamaya lalagay ko yung bubble wrap. Haha. Tapos ako, hindi niya ako bibigyan. Taran! Wow, ganda siya guys. Parang, oh my god. Oh shit, ay. Ganda na guys. Wait lang guys ha. Buksan lang natin para makita nyo lahat. So, first things first, nakapackage siya lahat. Parang, kasi sa Chinese namin ito, pero sa sanitizer namin ito. So, ito na siya guys. Ayan siya guys. Pop it. So, let's go. Naka-ziplock pala siya. Kaya yan. Di wala eh? So, yes, let's go. Open. So, first of all, it's like a squishy that's stress ball. Pero sucker siya. Ayan guys. Yan. Akala ko brown siya pero hindi. Yes. Tapos ito naman, oh my god. Ito yung puzzle ball na ganon. Na parang, ano ba to? Ba't may ganon? Basta, lalaroin na lang namin ito mamaya. So, okay. Ito, puzzle ball. Puzzle ball din siya guys. Puzzle ball. Tapos, bicycle chain or flippy chain. There. So, parang naka-ziplock rin siya. Kaya okay. Shots. Ganda. Yan siya guys. Patry nga. Oh my god, ang ganda niya nga guys. Ayan oh. Nafi-flippy nga talaga siya. Ayan oh. Yay! So, kulay green pala yung kulay ng akin. Kulay green. Try mo na. Tapos ito, Wow, ang ganda-ganda niya guys. Akala niyo hindi siya mapipilip pero ang ganda niya pag pinilip. Sobrang soft niya. so next, fidget spinner. So, tingnan muna natin siya. Yan, fidget spinner. Yan. Yan. Ganda rin siya guys. Ayan o. So, tabi mo natin yan. Ayan o. Try mo. Hindi ko alam kung paano magpaikot ng Mochi! So, yung mochi guys. Random siya. 5 siya. Okay. Unicorn! Yan siya guys. Unicorn pick. So, dinidikit siya sa wall, sabi nung Yes, sabi. seller. Mamaya ito try namin. Oh my god. Oh my god. Pero wag nyo siya ilalagay guys. Ay, dumikit. Okay, yan. Yan siya guys. Ang cute niya. Ito yung dog. Tapos ito yung unicorn. Tapos, I-try muna natin siya guys. Yan. Diyan muna natin ilagay. ito naman guys. Tapos isa meron pa, tayo ice dito. cream ba yan? Ay, hindi eh. Para siyang frog. Yes. Frog nga. Frog. Yung ibang mga green luminous. Tapos, ito naman guys, meron tayo ditong crocodile. Yep. Naalala ko tuloy yung kanina. Yee. Parang Ganda ano, naman. parang may soap siya nung in-squish. Ay, nung ginano. So, ito naman, ano ba ito? Ay, Lion ba matanggal. ito? Or rabbit? Ano yan. Hindi ko alam kung ano to. Basta, kasi siya ganong ma-describe. Ayun siya guys. Yeah, yun. Tignan ko kung dumidikit Ito na lang yung siya sa wall. line. Teka Wag lang. mo na itry. Mamaya natin itry. So, ito siya guys. Parang siyang squishy. Pero hindi siya nagbabalik ka. Monkey noodles! So, buksan natin to. Oh, try mo buksan. Tapos, Buksan ko to. Nakabukas na nga to. so, ang dami niyang mesh and marble. 10. So, Dapat pwede talaga yan yung bibiling ko. Ganun siya guys. Buksan pala muna natin yung iba. Huwag muna natin lahat buksan. Okay? Ah, So, ito siya. Oh! Donut! Donut. So, ayan siya guys. Ang cute niya guys. Ayan o. Parang siyang, ayun, tingnan mo. Wup, wup, wup. Tsaka ang ganda niya So, talaga. ito guys, yung Infinity Cube. Infinity Cube. Infinity Cube daw. Yan siya guys. Oops, Tapos, ano to? aray ko, ang tigas nga nito. Kala ko nga ano siya. Hindi kasi ganyan yan. Pinapasok yan sa rings. Tapos ginaganon gan. Wow, ang sarap niya sa ano. Hindi Ang kasi sarap sa niya sa akin. dito oh. Ang ganda. Kasi So, sa akin. so, mga sensory rings namin ay 3. Wait, pakita lang namin sa inyo. Ay, lumipad. So, ayan siya. So, Ito. may Wait. mini. Itong pinakamaliit guys. Yan, So, ang dami kasing machine marble. Yan. Yan. Patry Ito pa. na yung mesh in marble. Ang Ito, ganda ito, ng bubuksan mesh in kaya yan. marble. Akala ko guys, dati pangit ng mesh in marble. Yes. Tapos ito pa pala yung ano. Oh, yung isa pang oh, what's ang ganda this? niya guys. Okay, wala. Tapos ito pala yung 3 sensory rings. Sinuri Yan. niya yung puppet guys. Tapos ito naman yung Infinity Cube. So parang siyang medyo magnetic. Tsaka medyo madumi siya, pero okay lang. Pwede naman namin linisan. So, ito, akala ko mataba siya yung pala. Ang maliit lang. palat-payat. Pero ang stretch niya guys, mga Oo. 2, 4. Apat to guys, 4. Tapos 5 na mochi. Yeah. Oh shoot, para siyang globals. Pero hindi siya nag-i-stick. Sabi nag-i-stick, pero tatry namin mamaya. So, ang pinaka-last ay ang the best. Puppet! So, let's see na. Okay, ito talaga yung pinakagusto ko sa lahat. Kasi ang sobrang galing ka talaga. Nakikita ko to sa TikTok. So, hindi Here na lang it mabili. is. So, timing muna tayo. Di siya wait, tatry ko lang ulit. Di siya gamit Ito ata yung, hindi ito ata yung, Hindi tumutunog na part. hindi tumutunog siya, pero, ano, sana ito ang naman. daan. Ayoko mas-cam. Shots, ang ganda niya Ako guys. mapatry. Look guys, oh. Mamaya, ipapakita namin sa inyo siya guys. Yan siya guys, Ako so patry na. mapatry. So, para nilalaro pala to, kailangan, wait lang maglaro kami, ganito yung mechanics. Kahit ilan mong ipop, kahit isa or dalawa yan. Pwede nyo siyang, kailangan hindi ikaw yung last na magpa-pop ng pop it. So, di ako gaanong marunong mag-explain, kaya, sorry kung hindi nyo ako naintindihan, pero pwede nyo yan. So, laro muna kami. Ay, teka lang. Okay, good. Ikaw na. Ay, Okay, para siyang mag-yes. ewan. Okay, ikaw na. Maduga siya guys. O, hindi. Ayun siya guys. Dapat nun tayo sa ano. Ayun na, ayun na. O, diba, hindi siya tumutunog. Ay, hindi siya umaano. Ayun na siya guys, sana manalo ako. Oops, muntik na. Yan, sana. Ay. Wala. Ikaw Pagkasap na. ako. Ulitin mo, wala kang na-press.
Go. Ano, natalo na ako. Panalo ko guys, isa na lang oh. So ito naman pala yung loud side. So totoo siya guys, tumutunog siya. Yeah. Yes, ito siya guys. Try lang natin. Akala ko naman guys, yung Infinity Cube sobrang ganda. Ay, Maganda siya, pero parang ang small. Parang siyang medyo magnetic ganon ito. Tapos try ulit natin doon sa loud na part kasi yung talagang favorite ko. Parang kasi pang anti-stress siya. So let's go! Hindi ko nga rin alam eh. Oh. Oh! So, ang ganda niya talaga guys. Purple pa. Favorite na color ko yan. So ito pala ang monkey noodles ko. So, ayan. So ayun lang nandito sa zip bag na to. So yun. So, kaming part 2 kay Jelay pag dumating na kasi umorderin siya tsaka mag-vote kayo kung sinong mas maganda. So guys, yung pinaka-favorite ko pala dito na fidget. Ito, favorite ko to. Hala, parang may kulang na balls guys. Ayan oh, purple. Hindi siya kulang like. Kailangan talaga ng isang ano Ay, para ayun ma-move pala, nila. ayun pala, Ayan. purple. So, para lang siyang ewan. Hindi ko alam kung ano yung ito. Tinatanggal ba tong stuff na tong ball na to? Ayun, no, may kulay yellow siya. Pero ito naman yan, yellow. So, ayan siya guys. So, ito talaga ang ganda rin niya. Akala ko yung parang matigas siya. Medyo matigas siya pero nai-squish talaga siyang ganda. Masya amoy. So, ito pala rin, bicycle chain. Ang ganda niya rin. Para talaga siyang nagbabike yan. Yan, naglalaro na si Jelay. Ito rin pala, fidget spinner, kung hindi nyo pa nakita. So, Yan. madami pang mesh and more, but isa lang yung inopen niya. Kasi mahirap So, kasi. di bali guys, yung mga monkey noodle, mabilis siya madumihan. Kaya huwag Pero, niyo muna pwede ano. lang, okay lang siya kasi Ganda rin ito. madali lang din siya hugasan eh. Babasahin mo Nahugasan lang. ba yan? Oo, Nakaka- kaya nililinis. So, ayan siya guys, Duh. the frog. I really like this one. It's so good. Yan yung favorite kong part. So, ito try na natin kung gumagana ba. Dumidikit ba yung mochi sa wall. Mamaya. Kasi may nag-review na sabi dumidikit Dumikit yung daw mochi. sa wall. So, tatry ko muna siya. Oh, dumidikit siya, pero hindi siya gaanong dikit na dikit. Yeah. So, ito, ang cute. Nawarak. So, ang soft talaga nitong pop-it, kaya okay lang. Uy, hindi siya dumidikit. Medyo dumikit siya. Oy, baka maano yan. Nadumihan. We? So, yan siya. Dumidikit, guys. So, when, nasanitize pala namin to. So, ito talaga, hindi ko alam kung paano ito gawin. Alam ko, parang may tinatanggal ata itong... Oops! Oh no! Oh no! So, wala siya sira. Okay. Kanina nabagsak ko yung Infinity Cube niya. Yes. So, ito palang mesh and marble. Ginaganon siya, oh. May marble pala siya sa loob. Ayan. Kaya ang mesh in marble eh. Yan, oh. Pwede siya paliitin. Pup. Yan siya, guys. Ang ganda niya rin pala talaga. So, yan lang, guys. Thank you for watching. Hope you like, comment, share, and subscribe. And don't forget to hit the Hit that notification notification bell bell. button. Goodbye!